Hi, lovies! Welcome again to another mini vlog of First Time Mom. Magang ang nagising ngayon si baby, kaya syempre maaga din tayong babangon. Nagkukulitan lang din kami ulit as part of the morning routine. Si daddy nga pala is wala siya, naliligo na siya that time. Napapansin ko nga din na palangiti na ngayon si baby, unlike before. Ito is maaga pa, pero gising na niyan si baby. Kaya lang hindi pa rin siya uh, gutom. So ako, nagpump na ako niyan. Tapos yan, tulog-tulog pa din siya. Ayan, gumaganyan lang naman yung mga babies, pero tulog daw yan. Tapos ito, nangiti siya. Usually, milk drunk yan eh, pag ganyan. Kaya lang that time, hindi pa naman siya nag-milk. Um, Kaya nga ako nakapag-pump. So, ito naman yung mga napump ko that morning. Kapag ganyan na hindi pantay syempre yung output natin, pinagsasama ko na lang yan and then hinahati ko into two. Para maging um, 90 ml sya uh, to 120. Pero pag more than that, hinahati ko na talaga. Kasi kailangan, pagka nag-sod tayo ng milk, hindi na natin sya ire-refreeze ulit. Kailangan maubos na yon, o kaya po uh, hindi na natin siya ipapainom kay baby. So ayan, sumisikat na yung araw. Sobrang ganda ng uh, araw dito sa bedroom namin kaya minsan di na namin pinapaarawan si baby sa labas eh. Tapos ito naman si daddy, nag-prepare siya ng breakfast. So, ginamit niya yung breakfast machine namin na mula nung lumipat kami ng bahay, hindi pa namin ulit nagamit kasi sobrang busy na, lalo na nung nandito na si baby. So, gumawa lang siya dito na um, tuna bread. So, ayan, lagyan niya ng margarine. Tapos, nilagyan niya na din yung ginawa niyang palaman which is yung, nga, yung tuna. Tapos yan, madali lang naman to gamitin kahit iwanan lang natin. Meron ako nito sa previous vlog ko. Hindi lang din bread yung pwede natin ditong gawin. Pwede tayong gumawa dito ng mini donut. Tapos takoyaki. And then, meron pang waffle. So, madami kasi siyang plates. Yung ginamit ni Daddy dito is para sa bread. Si baby, after yung mag-milk, eto siya is nakatulog na rin siya dun sa nursing pillow. Pero yan ay dahan-dahan lang ako kasi baka magising. Uh, Nag-sideline ulit ako kay mama sa paggawa ng invitation card. Eto naman si daddy, nagkaroon naman siya ng time para linisin yung aming shaya, which is yung aming panareya from Benelli. Nagawan ko na rin to ng vlog kung kailan kami nito bumili. Magkasama din kami nun. Tapos, gumagamit siya dito ng pressure washer. Sobrang tagal na niyang pinaplan na maglinis ng motor. Ngayon lang nakapuslit ng oras. So, ang ganda pala nitong pressure washer na to. Tapos ako naman, ito si baby. Nagising ulit kasi siya. So, nagmilk ulit siya. Tapos, sinelik ko lang. Ang ganda nga nitong carrier na nabili ko matibay siya and kaya niya yung weight ni baby and tingin ko kaya din niya kahit mas mataas pa yung weight. Nadadala ko na siya kapag nagluluto or nagsasaing ako or kahit saan tapos na na rin siya kaagad. Dito naman, dumating naman yung mga damit at gamit ni baby. So, yun may mga bonnet akong binili sa kanya. Tapos, eto naman yung mga bib. Super cute. Tapos, eto yung mga socks niya. Ang gaganda rin ng kulay hindi na ako bumili ng mittens kasi tinanggal na namin yung mittens sa kamay niya itong socks na lang dinagdagan namin yung gamit niya tapos meron din akong mga nabili na damit ito yung uh, pang 1 to 3 months old tapos ito naman yung mga 3 to 6 months uh, medyo matagal pa siguro bago niya mahabol tong ganitong um, height and weight tapos, ito naman is 1 to 3 months. So, pwede niya na rin itong gamitin. Kaya lang tingin ko medyo maluwag pa. Tapos, may kasama siyang bonnet. Ito rin another 3 to 12 months na mga damit. So, yun lang. Thank you for watching.